Pangalawang tanong bakit natin piniling pag-aralan ang al-usul at thalatha at nagsimula tayo sa tauhid sa pamamagitan ng pinagpalang sulatin na ito. Ang sagot dahil tayo ay mga estudyante at ang isang estudyante ay hindi nagmamataas bagus dapat siyang magpakumbaba at marapat na tahakin niya sa larangan ng kaalaman ang kapamaraanan na iginuhit para sa atin na mga ulama nang sa ganon ay marating natin ang narating ng na mga ulama. At ang mga ulama rahimahumullah ay naggabay sila na ang isang sujante ang unang marapat niyang simulan sa kaalaman ay ang pagsisimula sa tauhid. At ang unang marapat niyang simulan sa tauhid ay ang magsimula siya sa pamamagitan ng sulatin na al-usulut salada. Pangatlong tanong, ano ang buod ng al-usulut salada? Ang buod ng al-usulut salada, ito ang mga katanungan sa libingan. Mga katanungan na itatanong sa iyo, sa libingan mo, pagkatapos ng iyong kamatayan. Kapag tayo ay nakarating na sa libingan, tatanungin tayo ng tatlong katanungan. Manrabbo ka, sino ang iyong Panginoon? Madino ka, ano ang iyong reliyon? Mannabiyo ka, sino ang iyong propeta? Pangapat na tanong, ano ang bunga na ating makukuha mula sa pag-aaral nito? Ang ilan sa atin ay magsasabi, gusto namin ng pabuya. Gusto namin ng pakinabang sa pag-aaral na ito. Ano ang pakinabang? Sabihin natin, ang pakinabang bid nila kapag napag-aralan natin ngayon ang al-usul thalatha at pagkatapos ay isinabuhay natin ito at pagkatapos ay nagdaawa tayo tungo rito at tayo ay nagsabar sa kaalaman, pagsasabuhay at dawa. Kung gagawin natin ito sa mundo bid nila, masasagot natin ang mga katanungan sa libingan at ito ang pinakadakilang bunga at pakinabang. Panglimang tanong at huli, anong aklat ang kukunin mo o sabihin natin, bibigyan kita ng aklat? Anong gagawin mo sa aklat? Ang pinakamalit na bagay na magagawa mo sa aklat na ito bago mo ito ilagay sa bookshelves ay basahin mo muna ang panimula at nilalaman nito. At ito ang pinakamalit na magagawa mo kung hindi mo mababasa ang aklat ng buo. At kung gusto natin ibahagi ang sulatin na ito, Mababahagi natin ito sa limang bahagi Unang bahagi Al-Masail al-Arba Apat na usapin Ilm o kaalaman Amal o pagsasabuhay Da'wa o pagpapalaganap At sabar, pagtitiis, surat o asar Pangalawang bahagi Al-Masail al-Thalat Tatlong usapin Ang tatlong uri ng Tauhid Pangatlong bahagi Bakit natin pag-aaralan ang Tauhid? Pangapat na bahagi pagpapaliwanag sa al-usul at talata, katanungan sa libingan, panglimang bahagi, pangwakas ng pinagpalang sulatin na ito, Wallahu a'lam